Oh, nakikita niyo po, kinalawang na siya. Balik sana. Terus keluar di sana ya. Yan, tinatanggal po natin ang wheel cylinder rubber cap. Kinalawang. Tanggalin natin yung rubber cap at tignan natin yung number. So mga buddy, bakit kinakalawang yan? Ibig sabihin yan, marumi yung tangke natin ng hangin. Nanggagaling yung tubig natin sa compressor. So everyday dapat dinidrain natin ng ating air tank para hindi magpondo ng tubig. Kaya pag hindi, ganyan po ang nangyayari. Kita nyo, kinakalawang po siya. Yang bisa tidak ada. Video di sana. So mga kabady, pag magpapalit kayo ng rubber cap, be sure na titignan nyo yung number. Kasi sa puso, tatlong klase siya. Isang 208, isang 8209, at itong pangharap natin mga buddy is ang number niya ay 8207. So tatlong klase yan mga buddy. Ito siya. Ito yung 207 natin. So tingnan natin yung 208 tsaka 209 natin is ito. So kung wala tayong makikitang number dito sa level ng box, tingnan natin dito mga buddy, meron yan dito, meron yan mga buddy. Hindi lang ganong makita kasi konti lang ang diferensya mga buddy. Baka magkamali kayo, yung pang 208 is mailagay nyo dun sa 209, so maluwag, lulusot yan. So tatlong klase ang rubber cap ng puso. Yung dalawa sa gitna na yon, 208 at 209 ang wheel cylinder nun. So dito sa harap ay 207. So ito siya yung 207 natin. Ito yan yung 208, 209 natin. So be careful. Magkaiba sa Isuzu mga buddy. Sa Isuzu naman na ganito na dump truck din, ang wheel cylinder nun is dalawang klase lang. Isang 208 saka isang 209. Dito sa harap ng wheel cylinder ng Isuzu, kung hindi ako nagkakamali, 208 yun. And then dun sa dalawang likod niya pagka Isuzu, 209 lang siya. Parehong gitna tsaka likod, parehong gitna niyan tsaka likod is 209. So dalawang klase lang sa Isuzu. Pero sa puso mga buddy, tatlong klase siya. Ito siya, isang 208, 8208 saka 8209. Yan yung ilalagay natin doon sa likod tsaka sa gitna. Dito naman sa harap natin mga buddy, 207 yan. 8207, tingnan nyo mabuti, 8207. So tatlong klase pag puso, magkaiba sila sa Isuzu. So yan lang muna mga buddy, at ipalinis natin to
saka natin siya ikabit mamaya. So again mga buddy, kaya siya nagkakaganyan, kinakalawang siya is hindi dahil sa nababasa siya sa ilog or ano. Yang kalawang na yan mga buddy, nanggagaling yan sa supply ng hangin natin sa compressor. Minsan yung compressor natin sumasama yung tubig sa compressor, dinadala niya sa tangke, kaya nagkakaganyan siya. Kaya dapat mga buddy, ang ginagawa natin is kahit 3 times a week natin i-drain yung ating air tank, palabasin natin yung tubig para maiwasan natin yung ganyan na pangyayari. So yun lang muna mga buddy, at linisin lang natin ito mga yan, tapos palitan na natin siya ng ito bagong rubber cap na 207, and then okay na yan siya. So sana may natutunan kayo mga buddy. Salamat, and pa-subscribe na rin kung nagustuhan yung video. Bye bye.